Welcome back to our channel. Yan guys, ano na naman kami, kainan na naman kasi birthday ng mama ko. Ito yung talagang ano guys, present palagi yung lechon belly kasi sa ngayon di tayo makaka-afford ng whole na lechon at saka kami lang naman ang kakain. So ito na lang yung ihanda natin, diba? Masarap pa rin ito, crunchy na crunchy, yan. Saka mura pa, affordable, diba? Yan, try natin guys kung crunchy pa ba. Sarap! Ito palagi ang natatahasan na mag-chop nito. So guys, masarap yung timpla. Kung gusto niyo na makamura at saka makatipid, ito na lang yung bilhin natin, di ba? Yung gusto mo nang kumain ng lechon, tapos wala kang kulang ka sa budget, so ito na lang yung bilhin natin, lechon belly, di ba? Hey, that's pretty good. Kasi ang lechon, mabuti lang yan sa kung wala pa, no? Pero pag meron na, nakakaumay din. Yan guys. Guys, maano pa yung bago pa yung yung balat. Yummy. So guys, daming sabaw Yan. Daming sabaw. Pwede natin yung gawing sauce mamaya. So yan guys, maya guys, kakain na tayo. 2,000 years later. Yan guys, kainan na naman. Yan, birthday celebrant namin. Monday. Yan. Hadlok yung nakita ang kumanghod ba. Munang di pa makakitag kuan kay hadlok ng kuan kamera. Mga chulukoy mga chulukoy. Service mo kay mama. Service mo kay nana. Anayang, yang. Yan, sige. Kain na kayo dyan. Huwag kayong mahiya. Mamaya na kayo mahiya. Tanggalin mo na iya! Ay na, pero... Ayan na, sige na. Vlog tayo sa page ba? Please, like and subscribe. Opo lang, At ayun ang notification bell. Hi guys! Ay, Bali ma. Nyor, dahil na Nyor. Yung mga pakitig lang. Oh, good! Ay, ayun lang! Uy, inalimpuan ba? Pinakuan ko na ay batrada. Hoy, kay guwapo man ni Ron. Always present na sila dire guys. Mga kinakusgang silingan. Hello, baby daw. Hello, baby. Hindi ba na sa vlog? Ay, narap ko si Rafi. Anak ni Lily. Hi daw, hi. Hi, hi, ate. Yan guys, oh.
Tinira ko ng buong ano guys, buong manok. Tinira ko ng buong manok. One eternity later. Hi guys! Yan guys, magandang gabi ulit guys. Yan, may surprise tayo kay Mother Earth. Yan guys. Yan guys, pabibigay ko ito kay Father. Pabibigay ito ni Papa. Yan. Ang surprise ito ng kapatid ko. Yan guys, oh. May ano yan, may lamang pera yan. Wow! Iwan ko lang kung magkano yan. Yan, sponsor dito ng kapatid ko, so hindi niya talaga alam. So, abangan natin mamaya guys. A few moments later. Yan guys, bigay yan ni Father. Adorable celebration dito. Advance Valentine's at saka ano, birthday celebration ni Mother. So yan, hindi niya talaga alam. So yan guys, mamaya bigay natin. Di ba? Unsa man na, unsay sulod na? Unsay sulod na lamang? Unsay sulod na? At atong Dagan kayo, nanampili! Dagan kayo! Sana all! Kasyan! Mang. Unsay masulti nimo, Mang? Sa sponsor na naman. Salamat sa nag-sponsor! Sana all! Sinagi sa flower! Money yun, no? Delivery money! Open ang isa na, be. Tanaw na to. Binabi kanina, weh! Fake na, be! Binabi! Legit na, legit. Oh, piling! Biha pala to, be! Pila na, ipa. Kasalagikan. Mana yang balot-balot na rin kayo na ba? Sulod o kanang sulod bag. Kapit na tayo mo nag-bag lang? Dili, tabunan ako bunsa ni bag. Oh. Dito ka lagi sa likod lang. Sila man ina. Huwag ako na rin yung food go. JR mo Kapit pa yung mga mapakyas. Kaya abot na ako sa mental. Wala na itong nag-display dito. Gani, kaya dali niya agi sa may simbahan. Kapit na akong sakyan. Wala na? Pag-check na hulog ko. Pagkita ako na yung na ba? Ari na, pag-check ako. Wala naman dun sa mga. Wala naman. Pila. Wait lang, wait. Kay hagtik kayo gikan sa bangko. 5 lang. 5. Basa-basa pa dyan. Yun guys, successful ang surprise natin kay Mother kagabi. Saya-saya niya. Siyempre masaya rin kami na kahit sa kunting bagay na binigay namin sa kanya, nakita namin siya masaya. At bilang pasasalamat na rin sa mga sakripisyong binigay niya sa amin bilang mga anak. So sana nagustuhan niyo guys at huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-comment, lalong-lalo na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos na aming i-upload. So hanggang dito na lang muli. Maraming salamat. Bye-bye!